Hello viewers! Welcome to our channel. Today we are going to cook another dish. So, let's cook it. Yogurt natin, homemade yogurt. Pwedeng gamitin ito sa cooking, sa face mask, sa breakfast at etc. Gandang araw po sa lahat. Ngayon po ay ituturo ko kung paano gumawa ng homemade yogurt. Una, ipakulo ang gatas. Ang gatas ay hindi basta-bastang gatas. Kailangan bumili kayo ng full milk na gatas. Yan. Pakuluan ito hanggang sa lilitaw yung bubbles. Tapos patayin na, pwede nang patayin. Ngayon, handa na ang ating gatas. Pinalamig ko siya pero hindi masyadong malamig, yung katamtaman lang. Warm lang siya, hindi mainit, hindi malamig. Tapos maghalo tayo ng ready-made na yogurt. Konti lang ihalo. Yan, ihalo na natin. Yan. Tapos takpan ito. Takpan na natin ang ating yogurt. Tapos leave for 8 hours. Mas maganda pag gumawa ng yogurt sa gabi para pag umaga okay na siya. Ayan, umaga na. After 8 hours, ayan na yung yogurt natin. Ready to eat. Pwede sa kung nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon, mag-subscribe lamang sa aming channel. O di kaya mag-comment, like and share. Magtanong lang kung paano gagamitin ang yogurt, kung saan gagamitin. Mag-comment lamang po. Thank you for watching. Please subscribe to our channel.